Ito yung mga breeding natin ka-90s. Ayan. Ito na yan ah. Ayan. Ayan, malaki na yan ka-90s. 20 days pa sila. Ayan. Sana ano. Ayan. Ayan, check din natin ka-90s yung iba. Ito din yung tarantula din natin ka-90s, yung ating Mexican fireleg Brachypelma boomer. Yun. Uy, nag-molt na din pala ka-90s. Yan. So yan yung exoskeleton niya. So yan na siya ngayon. Malaki na siya ka-90s. So ganda na yung kulay ka-90s. So yun, update lang tayo ka-90s ha. So yun yung mga breeding natin. Kaso maliliit pa talaga ka-90s. Day old pa kasi sila. Yan, ito yung ka-90s. Yun. Mga February ka-90s, pwede na natin yung ilaban. So ito yung mga sling ng ng sa talaan natin na Jinsan. So yun lang ka-90s. Ganda ng kulay na ka-90s. Fireleg. Baka next week magmo-molt na naman to pag nabusog. So yun lang ka-90s. So dito ka-90s gagawin natin, kukunin natin yung exoskeleton niya, lilinisin natin yung enclosure, pati yung lat na patay na, kasi baka pamahayan ng lat ng mite. So pwedeng magkasakit yung laga natin choklat. Pero yan, dapat palagi parating malinis yung gusto kukunin natin ito ka-90s fireleg. So i-breed natin ito ka-90s. Hanap tayo ng ng male na fireleg. So parang female to ka-90s So yun lang ka-90s, update.